guys, ngayon meron ako dito ang Dell Optiplex 3020. Ayan. Ayan yung model niya. Bali, ayan, lagyan ko siya ng SSD. Ayan. Ito na yung SSD niya. Tapos ito yung HDD. So, ngayon, hindi makita yung HDD. Ayan. So, bali yung SSD lang. Ang SSD kasi is 500 GB. So, ito yung SSD. Wala yung HDD, yung dating nakakabit. Nandito kasi yung Windows niya dati sa HDD. So, nilagyan ko ng SSD para bumilis siya. So, ayan, naka-SSD na siya. Kaso yung HDD, hindi pa lumalabas dito sa mga drives. So, kailangan natin palabasin siya para makuha natin yung mga data niya. So, ganito lang gagawin natin, guys. Restart lang natin tong PC. Restart lang. Then, press lang natin yung F2 para pumunta siya sa BIOS. F2. Ayan, preparing to enter setup. Pupunta na siya sa BIOS. Ayan, bali ito yung lalabas. Dell Optiplex, ayan, 3020. Ayan. Punta lang tayo dito sa boot sequence. Ayan. So dito makikita nyo, ayan, diskette drive. Ayan. Ito yung SSD na lagay natin na 480 GB. Tapos ito yung dati niyang hard disk. Ito. Ayan. So ito ibaba natin to. Diskette drive. Wala namang diskette to. So ibaba natin yan. I-first boot natin yung SSD. Tapos next yung hard disk. Ayan. So magkasunod na sila. Yung SSD nasa taas. Tapos yung hard disk. Ayan. Sunod. So bali click lang natin yung apply. Then exit. Tingnan natin kung lalabas na yung hard disk niya dati. Kasi kanina yung SSD lang yung lumalabas. So ayan na. Tingnan natin. Ayan, lumabas na yung kanyang dating hard disk. Ayan. Bali 500 GB din yung dating niyang hard disk. System reserve yan. Dito yan. Kasama yan dito. Tapos ito yung SSD. So ayan. Ganun lang, guys. Kapag halimbawa naglagay kayo ng SSD tapos hindi lumalabas, puntahan nyo lang sa BIOS. Ayan, ganun lang yung gawin nyo. Ayan, hanggang dito lang, guys, at maraming salamat. Sana may natutunan kayo sa bago kong video. And bye!